Oh! Naku, lahat ng Pinoy walang kayamanan. You know you can get sick being out here in the rain? Hey, you call this rain? You go to the Philippines. Look what I just found. Alas. Wala nakasulat. Sino ba kasi nagsabi sa'yo na magtatagumpay ka? Sabi ng nanay ko. Gagawa ka ng ganyan. Nasa school. Ha? Pwede gumawa kang ganyan? Meron daw nangungumpisan. Natatawa na ako, wala pa yung kwento. Kasi mga kansan, ako nga pala si Paulo Latno. Di ka pa makalimutan sa sarili kong pangalan. Ano ba ang isang Pilipino, di ba? Makakalimutin ba sila? Pangu ba siya? Panlait ng kapwa? Mapagmahal sa Diyos? Tipid sa pera? Pero hindi sa luho? Kung ano-ano pa, paano natin malalaman kung ano isang tunay na Pilipino? So, atin ang tignan ng mga memes ngayong linggo, kaya atin na agad simulan. Seahorse. Utek seahorse. Pilosopo, yan ang gusto ko sa isang Pilipino. Mabilis ang utak pagkatarantaduhan. Sunod, Filipino families at birthday parties, Filipino at funeral. At least lagi tayo ayun, laging masaya ang isang Pilipino, di ba? Pa-birthday mo o yung huli mong birthday, di ba? Resourceful ang mga Pilipino, di ba? Inuuna natin, ang pagmamahal natin ay para makakain siya ng ano ba to, tinola ata gagawin nila, di ba? Masarap yan, masustansya. Rag, basta wag mo lang tatapak-tapakan ang dalagang Pilipina mo, di ba? At least rug, di ba? At least magagamit mo sa bahay. Sunod. Well, ito at least skits lang or ano lang, di ba? Comedy lang. So, ilang beses na ito nangyari sa akin sa Erap. Inunahan pa talaga. Kasi ang sikip. Ito hindi ito mukhang rush hour. Tinan mo nga, nilinis pa nila. Okay lang. Mga alas 2 siguro to. Alauna. Walang gender. Pag matagal, may iwan. Nakala mo, ano ba, nakahawak pag ganun eh. Wala. Kawawa naman, naiiwan. Naiiwan mo. Nag-video lang siya, tapos ano. Babay na lang. Tayo talaga, hindi niya pinapasok. Seryoso ba? Tuwing na Pilipino, nag-iiwan na, di ba? Crab mentality. Iwan lahat, di ba? Hindi man batakan pababa, hindi ka makakangkas. Makati. Yung papo, yung sobrang taas sa mga bilihin dito. Sobrang taas sa mga, para sa ganyang kaliit na kwarto, 30K, para sa Makati. Kasi talagang ipitan eh. Alam nila kailangan mo, so wala kang choice. Mati na mo, ganda ng kondo ko. Pang ano lang, pang dalawang ganito lang na magkapatong. Ganun lang kalawak. Bed space 2K with surot. Studio type apartment ko ba R8 pa hiwalay tubig at kuryente, pwede pakabit internet. May kasamang batang umiiyak kapag madaling araw. Leche. Yung batang umiiyak yan yung ano yung unang nagbayad ng 30K per month just namatay dahil sa gutom. Sunod, may araw ng mga puso pero walang araw ng mga utak kaya magaling tayo magmahal. Sobrang pagmamahal, nagiging bobo na tayo. Diba? Mga alatak ata ito ng Valentine's. Sunod, time lapse challenge. At yung usok hindi mabilis, dapat mabilis din yung usok. At least game siguro, diba? Tayo ay masiyahin tayo mga tao. Nakastrip. At least hindi sila yung dugyot na, alam mo yun, meron kasi nagkakalat, may nag-iingay. Marami tayo napanood sa Mang Inasal mismo na ganyan. At least hindi dugyot. Nod. And the forces of evil. Ay, palitan. What? Seryoso, kala ko may pisong nilagay. In Spanish? Cuba? Latina ba yan? Ano yan? Hindi ko alam yung mga bobo ko sa ganito. Wow! Basta may spaceship siya sa dibdib. Pasakay. Sa Aira ba ata yun, di ba? Ano mga ilong? Pakistan? Saudi? Lithuania? Ay, ito mukhang Pinay na, oh. Ito kung bumper ng kotse. Hindi, dinalakihan mo yan, nakaganon kayo. Naamoy mo lahat. Proud lang tayo sa atin. Okay lang yan. Pinoy pride. Sunod, hindi ka tunay na Pinoy kung wala kang balak. Well, kung talaga napagdaanan mo na ang pagiging isang Pilipino, hindi ka anak mayaman, yung ano lang, gitna lang, swabe lang, mahirap talaga, okay? Parang hard mode talaga din sa Pilipinas, parang gumising yung Diyos nung ginawa yun. Ilagay yung cursor natin sa easy, normal, hard, tapos mayroon dun sa dulo, Philippines. Hindi ka tunay na Pilipino yun. Sunod. Alis ba na yung passion?
At least noon pa lang mahilig na tayo mga hype eh. Noon pa lang malakas tayo mga hype. Alam ko, erap. Nagkaapoy na ako. Hindi ka Pinoy kung hindi ka pa nag-gaslight na magulang mo, ng relatives mo, ng mga kaibigan mo, di ba? Nagliliyab na ako, umaalab na aking pusong Pilipino. Sunod. Meron daw nangungumpisan. At tatawa na ako, wala pa yung kwento. Meron daw nangungumpisan. Sabi mo, pare ay, oh iyo, anong kasalanan mo? Ako pinananaksak pag mga naniniwala sa Diyos. Ikaw pa din, naniniwala ka baga sa Diyos. Dati, trip na lang. Kaya kinuha ng Diyos yung ngipin mo eh. Pumasok ang Holy Spirit doon sa bukana ng kanyang bibig. Pero okay lang, diba? Biro-biroan lang. Kasi natatawa lang siya, nagkakwento pa lang eh. Sunod. Problemado siya sa PE niya. Kung Pinoy ka, problemado ka. Matik. Kasi ano yun, Alden. Ano yan? Gagawa ka ng ganyan. Sa school. Ha? Sige, pa-credit. Pwede gumawa kang ganyan? Pa-credit na lang kasi. Sasayaw ka lang naman eh. Ako partner mo, madali lang yan. Hindi pwede na. Ha? Hindi po pwede yun. Madali lang yan, tuturuan kita. So anong gusto mo mangyari ngayon? Ba't ka ba nangingialam, Nay? Para? Para next time na ako mag-PE. Eh, dadance ka pa din. Hindi na sports na yun. Kaya mo nga, Nay, epal kayo. Baka ginagaslight mo yun na anak mo na naman eh. Baka pag Pinoy ka lang, magaling ka kumanta o magaling ka sumayaw, di ba? Yung mga lagi nagkumakanta. Kaya kung hinihingi sa'yo yung kalayaan na to, bakit hindi mo maibigay? Oh! Naku, lahat ng Pinoy walang kayamanan. Yamang lupa at yamang tubig lang ang meron kami. O yawang lupa. Pinahirapan mo lahat. Matagal mo hinihingi sa'yo kalayaan na to. Yan ang gusto ng mga Pilipino. Iskandalo. Kalayaan sa mga banyaga. Hindi ka manahimik. Wala na tayo. Iskandalo gusto mo. Piling kami dyan. Para sa mga marites din, yung mga leg, bali-bali na nakagano. Meron akong kwento. Pero shoutout kay Kuya na nilabas ang puso niya, kanyang nag-aalab na puso. Diba? Siguro kakagaslight sa kanya ng kanyang kung ginawa ng babae sa kanya. Diba? Laban lang tayong lahat. Nagaling kay Mochi, mga klase mong cleaners. Ako na hindi ka Pinoy kung hindi ka pa tumakas sa pagiging cleaner. Okay? Kasi nakaka-umay, tapos kupal hindi tumutulong yung mga klase mo. Ano? Bayan ni Lord. Hala. Wala nakasulat. Bakit wala namang plano? Bakit wala plano si Lord? Bahala ka dyan. Pinoy ka, di ba? Pagod ka na. Wala talaga. Pag Pinoy ka, pinabayaan ka na. Ikaw na bahala sa sarili mo. May kumpiyansa ang Diyos sa'yo. Hindi ka ginawang Pilipino kung di mo kaya. Pigati. Hindi ka Pinoy kung hindi ka pa naging ninja. Tama, akyat bahay gang. Akyat suki bahay gang. Pucha. Inahanap niya si 1+1 Magellan eh. Tunad, SMB Kutan. From pare to comrade. Unang sakay frontline agad. Lalaban tayo. Para magtulungan talaga tayo dito, di ba? Sa batong parte ng Bikutan. Ito talaga mga sa inyo eh. No? Sa loob ng Manila, mga Bulaklak, mga Reyna, Hari, dito mga lugar na ng ibang bansa eh. Masarap siguro ang dyan, ang vodka, di ba? Ang Dato Putin. Alam kay Lambert. Stop animal. Mga animal yan. Mga Pilipino, mga animal yan tulad kanya, di ba? Yung gusto mo ng kalayaan. Ayan, mga animal. Sila Sila Andres Bonifacio. I love Filipino people. Look at this motherfucker. Look at this. Naku, saan yung mag-eskandalo yan? Look at this man. In the rain. You know you can get sick being out here in the rain? Hey, you call this rain? You go to the Philippines, you will see your house floating in the river. Are you kidding me? That's just a bucket. That's just drop in the bucket. Are you kidding? A drop in the bucket, a fish in the ocean. So easy. You don't know the level of difficulty in the Philippines, you weak ass foreigner. Yan kay Dalandan, nagtuturo ako ng meme pre 200 per hour. Yeah, memer ang Pilipinas. Kasi para matuwa na lang kami sa estado ng buhay dito, kailangan natin pasayahin. Kaya mas dunk at mas masasaya ang mga memes dito sa Pilipinas. Kaya rin gusto ko mga memes dito galing sa Pilipinas. Hindi ko rin makikitawa lang ako sa mga problema ng ibang bansa na para bang di naman ako connected, wala naman akong pake. Paano yun?
nag-aaral ako si PewDiePie. Yung mga nag-react ng memes na di naman galing sa Pilipinas. Wag na. Yun na yan. Buong mundo, yun na ang mga memes. Gusto ko dito lang ako sa Pilipinas. Masaya dito eh. Mas iba, mas dekalidad ang mga memes dito. Galing kay Planetang Memes. Sino ba kasi nagsabi sa'yo na magtatagumpay ka? Sino ba nagsabi sa'yo na maabot mo yung pangarap mo? Sabi ng nanay Hindi ko. maabot yan. Ibigilan kita. Yan ang tunay na Pilipino, hatakan pababa o toxic na makismo. Talaga pakita mo lalaki ako, dapat maagas ako. Wow, grabe. Isa lang yung klase ng lalaki na dapat yung brusko na maagas, na mayabang. Di ba mas maganda yung lalaking may utak, mayroong control, may disiplina. Umay na ako sa ganito eh. Pero okay lang din. Kailangan din naman yan. Sunod. Juan Tamad. Isa pa yan. So, hindi ka tunay na Pinoy kung hindi ka pa naging tamad. Pero meron ting mabuting nagagawa ang pagiging tamad, ha? Ibig sabihin nung gusto mo yung pinakamadali na effort o pinakamadaling paraan para magawa isang bagay. Ba't ko gagawin yung 1, 2, 3? Kung pwede kong gawing 1, 3, pagalingan din niya. Meron lahat may balance na maganda rin. The game na nga. Hindi ka Pinoy na. Kung umupo ka na ng ganyan, yung chakra mo, umakit doon sa paa, maikot sa katawan, palabas doon sa kamay. Walang mo maabot sa utak eh. Kaya trash talk ka na ganyan. Wala nang pakit doon sa skill. Basta maka-trash talk na malala, panalo kami. Wala kaming pakit. Sunod! Gusto kong ka-clutch down niya. Magaling! Yeah, habol mo yan. Diba? Mga Pinoy, mabilis sa mga quick fix. Sige, good luck. Yeah, hindi ka tunay na Pinoy kung hindi ka pa nakatikim ng ganitong klaseng internet. Ano ba? Look what I just found. 20. Wow, this must be worth a lot of money. Just found it here at the beach. Boracay ba to? I'm Ganun ka lang. here in the U.S. at the beach. US yan? I just found this. Looks like a very rare coin. You guys know what this is? Must be worth a lot of money though. Mahal yan. Tell me what it is in the Mga comments isang if korneto you yan. know. Ano yan? Bitcoin yan? Bitcoin. Tara, sahod. Hindi! Ayoko na! Pagod na ako. Pamahal ang mga bilihin. Hindi ka Pinoy kung hindi ka pa umiyak kahit isang beses sa sahod mo. Kung wala na tira sa'yo, kailangan mo pakainin yung pamilya. Kailangan magbayad ng kuryente. Ayaw patasin yung sahod ko ng boss ko. Lahat. Tumataas lang sa akin yung dugo ko. Talon na! Tumalon ka na! Para ma-reincarnate ka na. Sunod. I made Pepsi. We love Pepsi. Okay, sunod. Hindi ka pero di mo alam ang lore na yan. Alright, y'all, these are the hoopers worst to guard. Filipino hoopers to guard, part 1, so let's get into it. Today, we're talking about the sharpshooter, the flamethrower, Mr. Steph Curry. Si Pacquiao This yan. guy's shot is lethal. He's a legit threat from anywhere on the floor. Alam ko yung pag ganyan It does tumiray sa not kay matter Pacquiao. where he is, because that's his Takas. range. You have to guard this guy as soon as the ball is inbound, or he might just drain a full court 3 for fun. But the only thing is, this guy has the most disgusting form possible. He probably studies Manny Pacquiao form shooting sabi ko videos sa'yo eh. religiously. But regardless, that jumper is still cash. Bobo tayo. Yun yung mga tira ni Pacquiao. Hindi mo yung pwede supalpalin kasi galing sa likod eh. Likod pa lang airball eh. Nagsisimula eh. Well, hindi ka Pinoy kung hindi mo na magic ang iyong kayamanan, di ba? The PNPS 5 is Filipino. Ilalaro ko din yun. Ilaro natin Hogwarts Legacy. Kung gusto nyo palaruin natin yun, i-like nyo yung video, di ba? Doon ko malalaman. At baka i-upload ko lang yung mga part 2 party doon sa second channel na Paulo Lang Kahirapan. I-subscribe na agad kayo. Sunod! Mga lods, nagngangaw-ngaw, kapapasok lang, kasushoot lang. Na-break na ni LeBron James na nagngangaw-ngaw, solid high Sino protein. ngaw-ngaw? Ang record na pinakamaraming na-shoot na nagngangaw mga lods. Number 1 na si LBJ na nagngangaw-ngaw, solid high protein. Grabe! Android, grabe! Ano nangyayari? Galing kay Sashiming Masarap Pokemon Philippines. Alam ko na kung sino ang Pokemon trainer. Sunod! Paunahan! Sino sa inyo dito ang gusto maging nurse? Yung pressure ng nurse. Hindi yun eh. Marami na masyado eh. Sino sa inyo dito ang gusto Teacher. maging doktor? Doktor. Lagi naman. Unahan. Hey! Sino sa inyo dito ang gustong maging disqualified? Bombero! Oh,
Bombero. Ginagawa unahan na lang eh. Hey! O ito ngayon ha? Mukhang bagong raid si Kuya. Puta, tayong pera. Ang bibigay ko, pabilisan lang ha? Pero mauna tumaas, talo. Hey! Sino dito ang Parang gusto yung maging... inflation rate. Oh, disqualified. Sino ang gusto maging... Criminal! Kulong! Kulong lahat yan! Tama mo yun si Raisa May. Tama, kasi kung marami kriminal, matagal ang trabaho ni Kuya, di ba? Meron yung overtime. Ano yan? Expert Filipino people move yan. Sunod, sa hirap ng buhay dito. Di ka isang Pilipino kung hindi ka. Napakasakit nga naman yan. Pero hindi naman yan Pilipino. I think sa lahat naman nata, lalo na sa mga bata. Kung gusto nyo pala mga ganon, kung naglagablab at bumula ang bibig nyo sa pagiging isang Pilipino, huwag nyo like at i-share sa mga foreigner friends nyo. Paolo lang mga maalam. Shoo!